Nagbabalik tayo sa ikalawang bahagi ng online viewership ng dalawang noon time show ang It's Showtime at ang Eat Bulaga. Pero bago natin umpisaan niya na humiling ako na pakisubscribe ang aking YouTube channel, pakiclick ang bell icon para una kayong manotify sa mga bagong video na ilalabas ko. At pakidamay niyo na din ay follow ang aking Facebook page na Mega TV at ang aking TikTok account na Kaparokya TV. Maraming salamat! So, sina shoutout ko po lahat ng followers ng It's Showtime at It. Bulaga ganun din lahat ng aking subscribers at followers sa aking Facebook at TikTok account. Maraming salamat po mga kaparokya. So, sa TV ratings tayo mga kaparokya. So, kahapon nga ay ibinahagi natin ang TV ratings na lumabas nitong Nagdaang Martes, July 16. At ngayon naman po ay ibabahagi natin ang TV ratings na lumabas nitong Nagdaang Miyerkules, July 17. So quick recap lang po tayo sa ratings nitong nagdaang Martes, ang It Showtime po ay nakakuha ng 9% at ang It Bulaga naman po ay 4.1%. So dito ay parehas po nila nakuha ang TV rating sa average nila na 8% para sa It Showtime at 4% naman po para sa It Bulaga. So masasabi po natin na both noon time show got a higher TV ratings. Wala pong talo at wala pong panalo. Dahil again, alam naman po natin na madaming bentahe ang it's showtime in terms of reach and signals courtesy of GMA Network. Then plus factor pa ang dami ng TV stations na ineerehan. like GMA na ang average TV ratings nito ay 6%, ang GTV, A2Z, Kapamilya Channel at all TV hindi din biro ang GTV at A2Z dahil may average TV rating sila na 1% pagdating sa noon time show. Unlike sa Itbulaga na dalawa lang, ang TV5 na may average TV ratings na 3.5% at RPTV na hindi makaabot ng 1%. 0.3% po ang TV average ng RPTV. So disclaimer lang mga parokya, kaya naglagay tayo ng parang barrier at ito nga ang TV ratings average na 8% at 4%. Kumbaga, para sa akin lang yan, mga kaparokya, kung hindi, nyo kung hindi kayo agree, nire respeto at re-respetohin ko po yun mga kaparokya. So pumunta naman po tayo sa araw ng miyerkules July 16 or July 17. May kita natin dito ang it's showtime ay may 9.1% at ang it bulaga naman po ay may 3.9% So dito ang it's showtime ang nakamit ng average TV ratings na 8% at ang it bulaga naman po ay hindi. So masasabi natin na panalo or angat po ang it's showtime pagdating sa TV ratings na itong nagdaang Miyerkules. So ang pagitan nila ay 5.3%. So mataas po 'yan mga kaparokya. And, at pansin po natin na two executive days na pong nakakuha ang it show time ng at least 9%. So dito ang GMA ay may 6.1%. So na meet ng GMA ang average TV ratings nila na 6%. Ang GTV ay 1.2%, ang A2Z ay 1.4%, ang Kapamilya Channel ay may 0.3% at ang All TV ay may 0 1%. So pansin natin dito na lahat ng TV station ng its showtime ay namit ang TV rating sa average nila. So sa panig naman po ng 8 Bulaga, ang TV5 ay may 3.4% at ang RPTV naman po ay may 0.5%. So dito hindi po nakuha ng TV5 ang TV ratings average nila na 3.5%. Ngunit ang RPTV naman po ay namit nila ang 0.3% na TV ratings kung kaya sila po ay may 0. .5%. 3.9%. Magkaganon man, kaparokya, masasabi natin na naungusan muli ng it's showtime ang 8 bulaga. Pero syempre, it's not about TV ratings. It's about It's about the people who enjoyed the show Mapait Showtime or It Bulaga. Kasi naniniwala ako mga kaparokya, pagdating sa noontime show, parehas na nagtitiwala ang advertisers at sponsors. Like example ang It Bulaga sa likod ng mababang ratings ng It Bulaga simula ng lumipat. Ang It Showtime sa GMA ay hindi nababawasan bagkos nadadagdagan pa nga ang sponsors at advertisers nito. Ganun din naman ang It Showtime. Siguro sa ibang programa pwede pwede nating sabihin na kapag mababa ratings, yung advertisers at sponsors ay pwedeng mag-pull out. So it's not about the ratings, it's about the people who enjoyed the shows. Parehas naman maganda ang It's Showtime at It Bulaga. Magkaiba lang ang atake nila. But at the end of the day, panalo pa din naman ang manunood dito dahil iisa lang naman ang hangarin ng dalawang noontime show. Ang mapasaya tayong mga manunood, makapagbigay sila ng magandang entertainment dahil ang bansa natin karamihan ay pu puro problema ang hinaharap, kaya nandyan sila. And of course, makatulong not only in financial, but also in morally. Kayo mga kaparokya, naniniwala din ba kayo na hindi basihan ang TV ratings sa Noontime Show para sa mga sponsors at advertisers. Pakishare naman sa comment section ang opinion nyo mga kaparokya. So tara ating alamin ang online viewership ng dalawang Noontime Show mga kaparokya pero screenshot lang po muna ang maibibigay ko sa ngayon. So as of 1.57pm ang it showtime na may 18 million followers na may segment na tawag ng tanghalan ay may 5,000 viewers. Ang it bulaga naman po under TVJ Facebook page na may 2.5 million so followers ay may segment na Eat Bulaga Olympics ay may 7.4 thousand viewers. Pagdating naman po sa TV Network YouTube channel, as of one, 58 pm para sa It Showtime under GMA Network YouTube channel na may 35.9 million subscribers ay may 17,000 viewers at para naman po sa It Bulaga under TV5 Philippines na may 1.91 million subscribers ay may 49,000 live viewers. Para naman po sa main YouTube channel ng dalawang noontime show as of 1:59 pm ang It Showtime under ABS-CBN It Showtime na may 2. 3 million subscribers ay may 58,000 viewers at sa Itbulaga naman po under Itbulaga TVJ YouTube channel na may 1.05 million subscribers ay my 57,000 live viewers. So, so, bali ang total live viewers ay malalaman natin after nyo masubscribe ang aking YouTube channel at pakiclick na din ang bell icon para una kayong notify sa mga bagong video na ilalabas ko at pakidamay nyo na din na i ang aking Facebook page na Mega TV at ang aking TikTok account na Kaparokya TV. Maraming salamat! Bali, ang total ng It's Showtime ay 80,000 viewers at ang It Bulaga naman po ay 113,000 viewers. Again, ang it Showtime ay may 80,000 viewers at ang It Bulaga ay may 113,000 live viewers. Yan po ang views nila as of 2pm at sa lunes po ay matutunghayan nyo na naman ang online viewership ng dalawang noontime show. Mag-ingat po tayo palagi. Thank you and God bless.